Babalik sila sa tsampahan ko. Ayan guys, good morning. So, andito tayo ngayon sa Pili Kamsoy. And kasalukuyan po nasa pila tayo ngayon ng para sa campaign rally. Ayan, so dahan-dahan na po yung mga tao ngayon na pumapasok dito sa pinaka-venue ng gaganapan ng campaign rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Makita nyo naman guys, napakalaki ng mukha ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayan. So napakalawak po ng ground na gaganapan dito ngayon. So puntahan natin guys para makita natin. Ayan. So mahaba na po yung pila nito ngayon. Ayan. Uy, wala. Hindi ka na ako dun. So hanggang doon po yan sa dulo. Ha? PBD yun. Oo nga. Taga-shutdown. So hanggang doon po yung pila. Ayan, haba na ang pila hanggang doon. Ayan. So mamaya magkakaroon tayo ng interview dito sa mga nakapila na to. So bago makapasok, syempre kailangan ng seguridad, security, safety first muna. Maraming bawal, syempre bawal ang mga ballpen, lighter or mga matutulis na bagay bago pumasok dito sa pinaka-venue. Okay. So medyo mainit ngayon. Ayan. So kailangan meron kayo dalang payong pag pumunta kayo dito. Okay. And so shoutout sa lahat ng mga taga Pili Kamsoy. So, nandito tayo ngayon sa pinaka-venue. Kita nyo guys, so maaga pa. Time check natin 10 AM pa lang ngayon, pero grabe na yung dagsa ng tao. Okay. Kasama din natin dito yung mga kasama ating mga vlogger. Ayan. So doon tayo. Tingnan natin kung gaano kahaba ang pila ng naganap na rally ngayon. So doon pa lang sa dulo ay marami ng tao. Ayan. Mga kapasok, dami. Sir, sabal nyo na po kamo. Yung mga bike seat po dyan ako sabal nyo. Unti-unti nandagsa ang mga tao dito ngayon. Ayun, so gigilid muna tayo kasi sobrang init eh. Mamaya po mag-cover tayo, mag-interview tayo. Kaya abangan natin. So kasama tayo natin ito yung mga vloggers. Grabe. Init. Grabe layo pala niyan. Init. Buti lang. Nabutan ko sila doon. Bumalik sila. Saan daw? Dito bumalik.